natin, sobrang init dito guys. Parang ano, parang araw-araw summer dito, bihira lang daw umulan. So, ito yung tinatawag nila na Moriones. Para siyang parang nasa Greece tayo. So, ito naman yung nakaharap sa kanya. Yan. Silip lang. So, malapit lang siya sa dun sa place na rentahan namin. 10 minutes or 5 minutes nandito ka na. So, akyat tayo doon. Okay pala dito mag-prenup guys, ang ganda. Sa Marinduque mo yung statue. Yung inaapakan ko tubig. So, delikado. Masyadong madulas yung bato. Tapos, yung sweepers ko, ordinary lang. So, maraming ingat. Or else, mababasa ako at mababasa yung camera ko. Ang ganda, diba? Masyadong madulas. Ang ganyan lang. Walang taga-picture sa akin. Ako lang nag-iisang selfie dito. So, ang hirap. Definitely, babalik ako ulit dito. Ang ganda. So, next time I had to bring my family. So, ganda dito. Ang galing ng mga bata umuli, no? Bye-bye, Nemo. Okay. Kaya niya naman hulihin ulit, eh. Bye-bye. Bilis kami, bilis nun. Dadyo agad. Anong lunch natin today? Ano to? Toge. Toge. Vegetable toge. Tapos, ano nga to? Parang salpikaw. Walang ano? Parang salpikaw toge. Tapos, fish. Steamed fish ba? Okay. Tara! Dadaanan lang po ng camera. Sige lang.
So, this is our dinner for tonight. Ano to? Sinigang. Shrimp sinigang. Chicken. Sige lang, sir. And ano to? Fried eggplant. Lagyan natin ang gano'n. Bye pahayan. Hindi mo makakalimutan. Nag-isa naman yun. Day 2. This is our breakfast. Rice as usual. Ano, danggit. Saka egg. Yung isa, wala pa. Sabi ko dito eh. Hindi ka muna eh. Hello! Diyan kayo natulog? Diyan kayo natulog? Ako din, nag-tent din ako eh. Asan niyo po ba yung tent doon? Oh, yan dyan sa harap. Tapos, oh, dito. Yung orange, para tayo. Tapos, ano, buti binigyan na. Sabi ko, kuya, hindi ako makatulog. Buti binigyan ako electric fan. Pinasok ko yung electric fan sa loob ng... Sarap! Sige ah. Mainit nga. Wala masyadong hangin, no, paggabi. Tapon ko lang itong basura ko. Ayan, may tapon ng basura dito. Ay, charcoal. Ano ba yung... Ano pinaka? What's this? Look, chubby hunter. See? Ano to? Please fall in love. Ooh. Kapag pogi na bading, sayang. Kapag pangit na bading, salot. Ang kutis mo ay pang Barbie, barbecue. Loko to. Pen, Bisara pen forever mo. Wala pa rin. Okay lang ako.
ang iwan mo, huwag lang ang basura mo. Okay, later tatapo ko yung basura ko. Gahanap lang ako ng trash can. Okay, yung 20 pesos lang yung ambag mo pero umuwi kang lasing. Wow, magic. Hindi bali ng chubby at least cute kaysa sa sexy hipon naman. Travel now, pulubi later. Wow. Paasa, single zone. Walang taong pangit, depende lang sa magligpit. So, tapos na. So, antay ko na lang sila. Mag-charge muna ako konti. Kasi ang bilis malobat ng camera ko. So, I should buy 4 extra batteries next time.